Anong aso ko? Tanod! Hindi na ako kilala? Ay, ba't ko hindi mo lang ako kilala? Buyot eh. Kasi yung ano, yung tip namin. En cuartas de residuo, Si Kay George. kaya ka, Henry, video tayo sa kanila. Picture. Hindi. At ngayong gabi ay susurpresahin ko yung mga dati kong katrabaho sa barangay. O dati kasi nagtatanod ako at panggabi yung duty ko. Pagtas ko magtinda ng kakanin sa umaga, ay pumapasok po ako ng tanod sa gabi. So ngayon, panahon naman para makabawi rin sa kanila at papano. At hindi naman din kalakihan din ng sahod ng mga tanod ng mga nasa barangay. Alam ko yan kasi nagtrabaho ako dyan. Bigyan natin sila ng ayuda kahit paano may abot tayo sa kanila, no. So yun po, sa bago nga po pala dyan, ako nga po pala si Jay Guevara, isang charity vlogger dito sa Taguig. Yan, at please subscribe to my YouTube channel and my second channel, Pambansang Uso, at sa buong Trio Kuwela family nandiyan sa description ng kanilang mga link. So yan, kasama ko si Toslik na mamimigay kami ng ayuda ngayong gabi doon sa barangay. Supresahin namin sila. Bari, pinabilang ko na doon kasi yung kapatid ko nasa barangay pa rin ngayon nagtatrabaho. So yun, pinasabi ko sa kanya na bilangin mo yung mga nandun. Huwag mo lang sabihin na pupunta ako doon at mamimigay akong tulong. Tanungin mo lang kung ilan sila doon. At nasa 21 sila. So yung pamimigay nga po pala natin na ayuda ay galing sa Boss Madam Angels yan. At hindi ko pa nabibili yung pangalawang binigay nila. So ito yung una. So sa mga tanod natin ibigay, no, at alam ng malaking tulong to para sa kanila, sa mga kababayan ko rin dito sa Taguig. So tara, gora na. Yan, dadalhin namin sa mga barangay yan. Pamimigay ni Jay. Sa mga dati niyang kasamahan, siyempre si Jay dating barangay tanod, kaya yan, magbibigay na ayuda. Siyempre kasama si Uncle Bert. Hindi. Pupunta tayo yung Jay, yung patrol ng barangay, yung tricycle. Hindi, bawal. Pagod. Ikaw. Sumama ka pa talaga. Yun, iningal tayo, no? Yan, may dalawang sako. Bali, nasa 24 ata lahat yan. Bigay mo sa buhatin. Ikaw Iningal ako. Ay. Bali, nagpasundo tayo dito sa barangay. Oo. Ano sabi mo doon, Angel, sa barangay? Punta rito. Oo. Anong sabi naman sa'yo? Oo. Oh, wait lang, no, tutuloy ako. Yan. Nakasama ko sila Berto the Great. Yan, at si Princess. Tapos si Oslek. Ayun. Oslek, diba? Yan. Saan na kayong barangay? Ha?
Mga taga... mga tanod. Barangay, pumunta rito yan eh. Oo. Dami nun, hindi natin kayanin yung pagbarangay lahat yun. Asya? Ayan na. Oh. Yung kapatid mo. Maglakad ka na lang. Ay, naalis na kami. Dito ka na oh. Hindi kaya masira itong tricycle. Puro mga dambuhala na kasakay. Puro mga dambuhala. Una ko po, tataw bata. Hi daw, hi. Yan. Mukhang lahat, pati yung mga driver ngayon ng barangay mukhang bago na. Bata pa yun. Oo. Kasi iba-iba pa yung wala na tayong mga kasabayan ko dati sa barangay eh. Hindi na makatakbo yung mga barangay. Oo. Si JC dati yung si pambansang uso yung ano dun eh. Tigahabol ng magnanakaw tsaka kami. Eh ngayon mga matatanda na kaya siguro na gano'n na. Nagpahinga na. Alright, walang ilaw. Walang ilaw, Jay. Walang ilaw. Dito ka pala to? Andiyan ka na ba? Kaso. Anod? At anong pangalan? Hindi ka kilala, hindi ka kilala. Hindi mo na ako kilala. Anod? Impacto! Kamusta na ba? Lager na yan eh. May ba pala si Tanod? Oo! Kaso pera na ano? Wala, tandaan eh. Laging po yun eh. Laging po yun. Eh siya yung ano, yung tip namin. Sa Tinudong. Ilan ba kayo? 21? 21. Okay, alam mo tayo, Ge? Kami ng bago na. Yes, eh. Oo, si Kuya. Dati tanong din eh. Ngayon na tutulungan niya sa rami. Eh, dyan ako yung kung ano, akong gabi kasi pag umaga wala kayo dito eh. Kaya gabi ko. Hindi ko yan ito eh. Kaya gabi ako na lumigay. Saan mga nakasama mo lang talaga? Thank you ah. Kaya isa na kayo dyan, bahala na kayo dyan. Tapos tayo nagbibigay mo para ano lang. Sige, ako na. Salamat sa isa. Sabi na yun. Thank you. Salamat. Salamat. Patagal upon. Para patagal upon. Patagal upon. Yapo kayo. Ano na? Ay na. Sino ba? Hindi ka naman barangay dito. Bukas naman to. Meron pang dalawang kasama. Ako na yung Minit ka lang. Kasi kami ito. Kaya na kasi yung headquarters eh. Rescue doon. Ito. Si George. Salamat. Kaya ka, Dre. Video tayo sa kanila. Picture. Hindi. Anong aso ko? Tanod. Hindi na ako kilala. Ay, ba't ko hindi mo lang ako kilala? Pwet na ni Tanod. Okay na. Magkano pa yung
Kasi kailangan talaga dito. Ano? Pangkape. Oo. Ah, si Dep. Pangkape pala ako. Send ko sa Gcash ko. Chef, natawa nga yun eh. Akala nila, hindi totoo yung mga ganun. Ay, mga kuwela, kaya pauwi na rin kami. At ayan nga, di ba, kahit pa paano nabigyan natin ng tulong yung mga kasamaan ko sa barangay. Yan. Ano na? Takot sa camera. Sino? Angela? Ayaw mo makunan? Yan, maglakad muna kami dito kasi tawag dito. May dadaanan pa kami na titos. Like, ang dami ng bago sa barangay. Oo, ang dami na. Hindi naman na yun yung mga dating kasamahan ko. Pero nandun pa rin yung iba. Nabata pa nga. Gawin natin pag nagkapera ulit pang umaga naman. Para lahat sila, para hindi masilip yung isa lang, no? Sabi nung tanod dun, sabi, ba't di ka kumukuha? Sabi dito kay Angela. Yan. Sabi ni Udong, ay kapag kuya niya yun, paano kukuha pa yun? Binibigyan nila. Binibigyan sa labas. Paano kukuha ay bago, ano lang? Hindi na alam mo. Ha? Ilan ang din alam mo? 26 peraso yun. Para sakto sa... Nabigyan mo. Oo, sobra na nga. Sunod pag may pera ulit, pang umaga naman. Tapos si Cap, bigyan mo na rin. Shoutout kay Cap Obet Flohen dyan. Yan. Ha? Sabi mo? Oh. Hindi na ako pagsalita. Yun, ito nakakatawa si Princess, oh. Nagsapatos lang, barangay lang naman pupunta. Alam sa barangay Tipas. Tipas na ang layo nun. Natasantaan ka sa Pupunta tayong Tipas. Yan, konting lang tayo, throwback, no? Kasi dati, baka kasi magtaka dyan yung iba, baka hindi pa napanood yung dating sinasabi ko sa vlog. Baka magtaka bakit binigyan ko yung mga tanod, no? Kasi dati nung nagtitinda ako ng ng kutsinta, pichi sa umaga, isda o kaya damit. Jumuduty ako ng barangay pagdating ng gabi. Pang extra din kasi yun. Pang tawag dito, pang dagdag kita. Malit man ang sahod pero at least, di ba? Kahit paano. Tsaka okay naman dun sa barangay na yun, walang hassle. Kaya yun, sabi ko mapuntahan at mabigyan din sila kahit paano kasi yun nga, hindi naman din kalakihan talaga kahit naman sa lugar, hindi naman kalakihan talaga yung sahod ng mga barangay tanod at yun, kaya sabi ko bigyan natin. So susunod naman yung pang umaga naman bigyan natin. Inuna ko lang yung mga kasamahan ko ng panggabi. Kaya ayun, sabi ko Tito Stick na na puntahan natin doon. At ayun, nakita nyo naman kung gaano sila kasaya, di ba? So yun po, maraming salamat. Hanggang dito na lang itong aking video. At shoutout nga pala sa naggupit sa akin. Salamat sa iyo, nagmukha akong tao ngayon. Nung nakaraan mukha akong ngayon, baku-bako daw. Sabi kay Logie, sino gupit sa'yo? Ba't baku-bako? Dito, ang ganda ng gupit niya. Anong pangalan nun? Jayden ba? Jayden, yan. Si Jay na tiga-pulo, yan, nagugupit niya sa Pure Gold. Yan, sa may tuktukan. Yan, puntahan nyo doon sa mga tiga-tagig dyan. Magaling magupit. Tingnan nyo naman, naging kamukha ko ngayon si James Reid. Maraming salamat, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, Trio Cuela Family. Nasa description ng kanilang mga links. So bye-bye and God bless.